Next station, Araneta Center, Cubao. This train is up to Recto Station. Ang susunod na istasyon ay Araneta Center, Cubao. Ang tren na ito ay hanggang sa Recto. Hintay ko ba? Ay, naalala ko. Yung sumakay kami dito. Naalala ko. Kasi yung kami. Pre-COVID. Bago pa mag-iba. COVID. Doon din sa... Di ba magkakatabing na siya? Hindi lang. May sa ano dito na siya. National Art na punta namin. Tapos sa kabilangan, meron na kayo. Madami nga din magkakatabi. Tapos yung pangalan namin, Hilda. Diba yung mga kasama ko naman, mga classmate ko. Ano, kanta namin. Ay, hindi na kami nagtagay. UP. UB? UP. Diretso na pala po. Kaso, mas mahal. Kasi, ay, mas mahal sa'yo. Pero diretso na yun. Diretso. Ano, Manila. Diretso na yun. Kasi meron Kasi banda o mas malapit na sa mga Diyan po ako. Kasi kaya po lang napunta ako. Tapos diretso baba na kayo. Baba namin sa amin. Para may underground, tapos madaming painting. Kasi nagkaroon kami ng internet. Yun yung malayo na laban namin. Ay! Port Santiago lang ata napunta namin din. Hindi namin siya na Arriving at Araneta Center, Cubao Station. Papalitin na sa Araneta Center, Cubao Station. Sa kanang tigol po kasi po sa Cubao Station, mag-ingat na rin po sa pag-apon sa pagitan ng train at ng station platform. Hindi ka na ito madalamin naman. Bakit ka naman natin? Port Santiago. Go further now. Yung sa may Chinatown. Yung mga vintage na May tingin ko. next station. Next station, Betigo del Monte. Ang susunod na istasyon ay Betigo del Monte. Betigo del Monte next. Safety reminders paalala po sa mga minamanayang pasero. Voluntaryo na po pagsusunod ng face mask sa loob ng tren at sa mga istasyon. Pakihinahan na naman po ang inyong mga boses sa pakikipag-usap para pwede makatalan sa ibang mga pasero. Manatili lang din muna yung hawak sa mga train, safety and rails, at iwasang haraman. There's MRT3. Pagkabigapintuan ng tren. Maraming po salamat. Magandang hapon. 6-star buses. Daddy Bong's bus. Yun, ito lang napunta namin. DLTV, Asia Star. Yung may bayan. Concrete man, your experience about concrete. Huwag na tayo pumasok. Wala namang ganun. Mini Cooper. Dito ko nakuha yung ano ko dati, property. Kasi may malakas yung, meron din sobrang lakas yung paggabi ng sana. Oh, Arriving at Betigo del Monte Station. Betigo del Monte. Betigo Alam del mo ba Monte itong Station. painting na to yung underground? Sa hanap ito po magbubukas, Betigo del Monte Station. Malaki din. Kasi sumasama lang. Sila yung nakakaroon din sumasama. Nobody's in this station. Basta, pag may ano, yung pag may nakakawa. Kaya, kasi in-expect ko, alam mo yung Only 2 passengers get off. in-expect ko. Next station is Gilmore. Okay lang, ikot-ikot.
Next station, Gilmore. Ang susunod I was na right, station Gilmore. ay Gilmore. Mamaya pupunta. Makapalong din. Mabel ako. Minsan di ko rin ako. Pag dito, minsan di ba di pa ako rin. Lapos na ang kanya. Oh, Arriving at Gilmore Station. Gilmore Station. Gilmore Station. Sa ng pituan po magbubukas, Gilmore Station. Pakidouble check na rin po ang inyong mga gamit bago bumaba ng tren. Oh, my sexy girls are out. Kunwari nga, ano eh. Pag dito, stolen. Bye bye, sexy girls. Sinisin, princess lang. Nakapin may pindot to. Next station, Gilmore. Daily Ang Station. susunod na stasyon ay Gilmore. May pagka. Yan, di ba? Yan. Na, Yeah, look at that. Kuya. Arriving at Gilmore. Daily Station. Papalating na sa Gilmore Station. Sa kanang pituan po magbubukas, Gilmore Station. Paalala po, huwag po natin hawakan ng mga pinto habang magbubukas. The mapa next. Yan, ano, papaisin ka na? Mamaya na. Later no? Mamaya na? Yeah, MOA first. Ay, mo yun. mamaya na lang yun na, mas malapit na yun. Balikan tayo. Safety reminders, manatili lamang po tayo nakahawak. I like this train. Safety handling, iwasan din po ang harangan o sandalan na magkabilang pintuan ng tren. Pakingatan na rin po ang inyong mga personal na gamit gaya ng bag, wallet at cellphone, maging ang gift card na gagawin niyo sa paglabas sa station. Bigyan prioridad din po natin pagbuhat ng ating mga senior citizen, mga may katansanan, mga buntis at mga baterong may kasama ang palitin sa Going bata. to the time. Maraming po salamat, magandang hapon. Yucky is the river. I like this train. That's your college school. I pretend as
mall. Jeep. Oh, behind me. Sa kanang Bicol, tulog bukas Pipapa Station. Mag-ingat na rin po sa paghambak sa pagitan ng tren at ang station platform. Pero ano na ako? Gitaran. Yung gitaran. Yung mo sila. Yung mo sila rin. Gitaran. Next station is Isip ko, ngayon ako nakikita. Next station, Pureza. Pureza. Ang susunod station ay Hindi, Pureza. nakasag na. the view of the building. Sa pagkakas. Basta makapag-practice. Tingnan mo, ibaba mo. Yung bakit ang nakita naman yan eh. Ang bilis lang mo. Masakit sa kamay. Ganun na, lang sa isa. Bababa yan. Pero gusto mo makakita. Antayin mo lang. Oh look, the S6 extension. The rails for the PNR. Wala. Ay, walang tayo. Oh, Arriving at Pureza Station. Paparating na sa Pureza Station. Saan yun? what is Sa that kanang station? Bicol po magbubukas sa rental station. Pakidouble check na rin po ang inyong mga gamit bago bumas. Oh, di ba? Ayun pa. Oh. Bumaba naman yun. Ay, hindi. Labahan yan, labahan. Wala na yan, okay na yan. Labahan yan. Oo. Hindi, ulap It's the stations to go. Where you can get off the train. Labahan niya. Ang bilis mo. Makakapit. Labahan yung wala na nga. Ayos ko. Naisip ko nga, UV kanina kasi UV kanina sa kaya buti lang tinanong. Babalik mo. Next station, Ligarda. Ligarda. Ang susunod station ay Ligarda. Babalik mo. Angry Birds Diner. Yung traffic na wrong traffic sa loob. May pinto. Kaya harap. Balik na baga. No. Ayan parang dati ito dalawang pa rin, no? Dalawang tao. Isa na lang bago umuwi. Understandable. Problema na din. Kaya isa na lang. Buti dito malawak. Look, bus for girls. Florida. Bus for girls. New York. A New York bus. One station left. It's recto. I see the rest of the train in the distance.
Regarda Harap ito po Station. magbubukas sa Regarda Station. Ito, naalala ko. Regarda Station. And final Ruby Recto. Nagarda. Bumaba kami dito, tapos nag-jeep kami. Kaso nung kumatagan ko kung pinuntahan na ako. Kasi ano namin Jollibee. Right, our last station. Oh, we have space in here. Our last station is Recto. 5.5 Record ko yun. Medicine kaya. Oh, our stop. I see. Bro, grabe may rally. Huh? Drug by running? May rally sa baba. Ay, may rally sa baba. Ayun. Wala na. Rally? Sa traffic lang yan. Rally. Traffic? Rally. Tanong mo kay Nilsi. Meron di ba na? Yeah. Puro pamuturan. PRC riders. Look, PRC. Tapos ang lahat ng gilid mo. Grabe traffic no. This is PRC riders. Oh, Recto. Ang susunod na istasyon ay Recto. a wrong voice. Approaching the station, Recto Terminal Station. Pakitubusyan ko lang kung mabuti ang inyong mga dala-dalang gamit. At suruhin ko na kompleto ang mga ito bago po para sa inyo. Wait, tell me the station to stop. Ha? Upo na kayo. Wait. Oops. Upo na kayo. Oh, I see the view from the window. Wow, the view of Quiapo. Right, this is our last stop. Mag-ingat na rin po tayo sa pag-akbang sa pagitan ng tren at ng station. Doon kami nakatira na ko nung nag-aaral kami ni Mami. Okay, this is our... Dito Alright. ka na? No? Right, time to get off the train.